Moshi moshi. Hey, what's up my loves? Welcome back to my channel. And yun nga, for today's video is mag-unbox ako ng first ever K-pop merch ko. Ayun, dahil sa 1 year ako nagstay sa Pinas, nahilig ako sa K-pop. And actually, 2018 pa. And ngayon lang ako medyo addicted na ata. So, ayun. K-pop merch. This is my first ever K-pop merch. And ano nga ba ito? Siyempre na dyan. And Blackpink in your area. Ang kanilang limited edition. How you like that, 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 that. How you like that, that, that. Grabe naman ang babulot. Excited na ako kasi first time. Don't judge me, guys. Openin na natin ang poster tube. What is this? Look, nasaan? Another one. This is it. And tada! This is my first ever K-pop merch. Solid bling tayo eh. And this is Blackpink poster. I like that. Nakita niyo ba guys? Baliktaran siya. Ito yung nilagay yun. I like that. Yun guys, let's proceed to Photobook. I don't like that special edition. Grabe, ang hirap buksan. Sana di ko masira. Masira natin. Ang layo pa nito. Fresh from South Korea. Wow. Yan. Yun. Yun na siya. Guys, and dito ko siya binili sa KPOP shop. KPOP shop. KPOP shop. Ayan. Post ko dyan mamaya yung ano nila. Page nila. Ayan. Wow. Ang ganda. And may pa freebies si seller. Paano ba? Ayan. I'm so excited guys. It's the first time ko to. First time ko to. So don't judge me. Okay. Don't judge me. Oh my god. It's Lisa, Jisoo, and Jennie. Yun lang. Wala si Rose.
sealed pa siya, guys. Ito siya. Ayan. And let's see what's inside. Wow, ang ganda. Wow. First time po kasi. Ooh. It's Lisa. Jisoo. And Rose. Kiss you goodbye, Jenny. Wow. This is so cool. My first collection. My first Blackpink collection. And wala pa yung ano ba yun? Pyeongbong. Hindi pa siya dumarating. So, yun. I-unbox ko din yan. I-share ko sa inyo kung paano ako ngayon. Highlights. Amazing. Oh my god, I love this Jisoo. And ayun, may lumabas. What is this? Oops. Oh, may naman pa pala. And it's another card. It's Lisa again. And guys, it's Lisa again. And 5 gift cards. Wow. Sila. And it's Jenny. And another folded poster. Oh. See, guys. How you like that? K-pop na, guys. And the CD, of course. Yan. Papakinggan natin yung soon. Wow, this is amazing. Sobrang amazed ako sa beauty ni Jisoo, lalo na pag nagpo-post siya ng ganyan. Wow, so dope, Lisa. Jenny! Sobrang ganda. Sobrang cool nito, guys. Eh, sobrang first time ko talaga. First time mo bumili ng ganito. Ayun, yan. Thank you sa mabait na seller ng Hope Shop. Tama ba yung pagkaka-pronounce ko? Ayun, sobrang amazing. Hopefully, someday, magka-signature nila to. So, ayun guys. Thank you sa pagsama nyo sa akin sa pag-unbox ng first merch, K-pop merch ko. And, i-share ko pa rin sa inyo yung mga susunod. Ayan, i-share ko ulit sa inyo yung mga susunod na K-pop merch ko. Susunod. Ayun, sobrang happy ko. And hopefully, napasaya ko din kayo sa pag-share ko ng yung mga laman nito. And yan, ang gaganda talaga nila. And sobrang kind. Yeah. I like that. This is my first K-pop merch. And guys, thank you for watching and keep safe, God bless, and be happy. Yo, what's up my loves? I have a surprise to you. Kala nyo end na, no? Dahil happy ako sa pag-unbox ng first ever K-pop merch ko, I will share my happiness to you. Mag-giveaway ako ng How You Like That special edition ng Blackpink! Yay! And then, ito lang kailangan yung sundin para maging qualifier kayo sa aking giveaway. First, follow my Instagram account,
Second, watch this video until the end and like and subscribe. And third, follow my official Facebook page. And then mag-leave kayo doon ng mag-comment kayo doon ng name and address nyo or location. And tag 2 friends na blinks din para masaya, mas masaya. And I will announce the official date October 3 or 4. Magla-live ako. Lahat ng qualifier, ang gagawin ko po is papaspin dawin ko siya para po hindi ako bias sa pagpili. Pero ako po ang pipili ng qualifier para makasali po kayo dun sa spin the win of How You Like That special edition ng Blackpink. So, kailangan nyo lang gawin yung tatlong yon. And hindi lang album ang ipapa-giveaway ko. May mga keychain din ako para masaya tayo, okay? And lastly, dapat present ka sa live ko dahil pag hindi, ibibigay ko sa iba kapag lumabas ang pangalan mo. Alright? And yun, always keep safe, God bless, and be happy.